Ayan mga guys, at nandito na naman tayo sa maliit nating farm. So papakita ko lang sa inyo mga guys. Ayan, yung area natin. So bago pala yan naging ganyan mga guys, ganito muna yan kasukal mga guys. So, ayan. So ganyan kasukal mga guys. Ito yung katabi natin. So hindi na natin to sakop sa lupa natin. No? Ayan. Ganyan kasukal mga guys. Ayan. So makapal pa kunti dyan noon yung area natin. So nilinis natin, tapos unang una na tinanim natin dyan mga guys, saging na saba. So ayan, saba na saging mga guys, dahil hindi siya ma-maintenance, hindi siya alagain. Ayan. At nung lumago na yung mga saging mga guys, doon naman na tayo nagtanim ng niyog, avocado, at durian. So marami tayong mga prutas dyan na tinanim mga guys, no? Dahil lumago na yung saging, at pagdating ng summer, so may lilim na siya mga guys. Yung pinakalilim is yung saging. At ayan, para hindi mahirapan yung mga prutas na tinanim natin sa tagtuyot. Ayan. So sa mga may lupa dyan, ayan, yan ang gawin nyo mga guys. Ayan. So garantisado yan. Ayan. Ayan o. So yun lang mga guys, at maraming salamat na naman ulit. Thank you for watching.